elections. Ay, wow, may local so may imported. Oo. Well, simple lang. Kapag ang politikong tumatakbo, kapitan or kagawad or SK man, ay hot. Ay. Yan, oo. Hot na hot mag-serve. Oo, diba? Kasi Gagi pare, kapag ikaw ay passionate na mag-serve o magsilbi, talagang nag-uumapoy ka. Parang devil. Oy, maganda yan, ano? Kesa sa naman yung mema lang. Mema lang, ang lamig-lamig. Diba? Ikaw ba, paano ka makukumbinsi ng isang politiko na iboto mo sila? Well, ako kasi gustong-gusto ko na nagbe-bring up ng history. Ay, wow. So, historian dapat? Ganon. Gusto ko nakikita ko ano yung mga nagawa niya. Ay, totoo yan. Oo, kasi kapag wala pala siyang nagawa, maglalaro tayo. Tama. Maglalaro kayo sa posisyon nyo. Oo, magtititigan. Kaya nga. O kaya ano bang posisyon na nga pwedeng paglaruan? Dog style. Hoy! Ay, kaya nga. Ay nako, dahil marami tayong mga kabisyo na kasulukuyang bumoboto o kung hindi pa, katulad namin. Kasi may pasok eh. Diba? Eto nga ibibigay namin sa iyo, kabisyo, ang unang dalawang ganap sa local election. Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot mo muna. Ito ang mga kampanyang pangmalakasan. Good morning, Purok Tres! Good morning! Jessa Mondragon po para kapitan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Pag binoto niyo ako, mamimigay ako ng alak para sa lahat ng taong may balak! Charot lang. Pinapatawa ko lang kayo. Hello, hi, mga constituent. Hi! Mar! Mar! Tingnan mo nga yung Jessa na yan. Kala mo kung sinong anghel ngayong kampanya eh, no? Oo nga eh. Hindi nga yan namamansin eh. Kala mo kung sinong feeling maganda. Ganun talaga kapag kampanya. Syempre, kunwari mabait. Pero naku, mainitin daw ulo niyan eh. Excuse me. Pinag-uusapan niyo ba ako? Wow. Bakit kung ikaw yung pinag-uusapan namin, may problema ba? Wala naman. Tuloy nyo lang yan. Mabait ako, no? Uy nga pala, Jessa Mondragon para kapitan, ha? Ayan. Ang dami-dami nito. Nagiging mabait kapag kampanya. Totoo. At saka hindi ko alam kung ako lang nakakapansin nito kapag campaign talaga, parang nagiging perya. Nagiging karnabal ang paligid, no? Bakit? Kasi ang daming banderitas. Ay, oo nga, tapos ang daming mga speakers na nagsasayaw-sayawan. At hindi lang basta-basta sayaw. Mga mga kagawad na nagka-cramping. Kapitan na nagtatumbling. Ay, naku, kaya na-imagine ko yung pagod ng mga ito pagkatapos ng campaign season, no? Legit yan. Kaya talagang talamak yung scoliosis kapag ganitong season. Oo. At saka dito mo makikita na lumalambot ang mga katawan ng mga tumatakbo. Oo, legit yan. Ako, ingat-ingat kabisyo, ha? Yung balikat mo, likod mo. Anyway, that's number 1 po naman tayo. So last but not least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga pangmalakasang liquor ban. Jessa, bakit ka umiiyak? Okay ka lang ba? Broken hearted ako. Yung talking stage ko, ginusa ko at ngayong undas pa talaga. Naku, Jessa, kawawa ko naman. O siya, anong gusto mo gawin? Kailangan pa bang i-memorize yan? Malamang I need alak. Jessa, bawal. Kasi may liquor ban ngayon. Walang tindang mga alak, tanga. Wala akong pake. Wala akong pake sa liquor ban na yan. Tara, maghanap tayo ng alak. Tara. Jessa, may tanod. Miss, narinig ko yung pinag-uusapan nyo. Alam nyo bang bawal yung alak ngayon, ha? Gusto nyo bang mahuli, ha? Oo nga, lagot ka, Jessa. Ito naman, joke lang po. Uwi na po ako. Jessa, ba't ang bilis mo mag-ship ng emotions? Ay. Ang sabi ng emotions. Uy, pero legit to, ha? Nako, Gagi pare, para sa mga mahilig magburat dyan and all, nako, tiis-tiisin nyo kasi naka-liquor ban tayo and kaya all. Wag pasaway. Totoo, ano ba naman yung isang araw? Diba? Or, ang tanong, nag-stock ba kayo?
Dapat mindset. Mindset lang yan. Oy, pero sa mga tumatakbo dyan ha, nako, dapat ipulis din natin ang bawat isa sa atin. Kasi yung mga ganito, yung mga liquor ban, hindi lang naman ito para i-deprive ka eh. Pero kumbaga magbigay ng disiplina sa atin. Ayan, totoo. Kala mo naman mabuting anak. Kaya nga, ikaw niya Bicolana for SK. Yeah. At siya, kabisyo, kung di mo nabutan ng usapan namin ito at may gusto kang ipa-shoutout o i-report sa aming mga kaganapan ngayong eleksyon. Naka-coverage kami. Oo. Oy, ano to ha? Live na live tayo. Kaya nga, totoo. I-message nyo kami sa aming mga social media accounts. Proud na proud siya, pumasok siya ngayong holiday. Oo, syempre, di ba? Hanapin mo sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broskies at Konyo Bicolano. Oo nga, seryoso kami Kung meron kayong mga footages o mga gustong i-report na mga vote buying. Oo. Ayan. Itag nyo kami dyan. Oo. Lalo na sa IG ko, namimigay ako ng shampoo ngayon. Ay, nako. Anyway, kabisyo, makakasama nyo pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits Sa buhay-buhay. buhay. At ang susunod nating kanta, Ayan. eto ay kanta ng mga pagod na sa buhay. Ay, talaga? Oo. Ano to? Ting, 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 Ay, ting, sa TikTok to eh. Oo. Tang, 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 ting. Oh. Tama ba? Hindi! Ano yan? Gusto ko nang bumitaw. Ay, Uy. pwedeng bumitaw, pero wag kakalas. Oh. Para lang yan okay lang sumuka, wag lang susuko. Oo. At wag susubo. Dito lang yan sa Tara. Kape. Tara Kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!